Paano bumili ng credits gamit ang DEC? Click nyo lang to. Ilagay nyo kung magkano DEC ang gusto nyo ilabas. Sa akin, bibili kasi ako ng 2 quest potion. So, mga nasa 350. 350 na lang natin para kung may magkulang. Select hive. Transfer out. Wait nyo lang. $1.77. So, i-swap natin siya sa swap hive. Kasi swap hive yung ginagamit dito pang swap sa ibang tokens. Click nyo lang tong swap. Make sure na click nyo yung token na i-swap nyo dito. Para sa atin, DEC. Yung palitan dito ay hindi dollars. Hive to DEC. So, ito yung kukupihin nyo. Yung presyo. Baba lang kayo. Sell DEC tayo. So, paste yung presyo. Yung quantity. Sa atin, 350. Itong hive, ito yung makakuha nating hive. 31125. So, para mabilis yung order nyo, babaan nyo yung presyo natin. Babaan natin ng konti. Oops. Ano ba yan? 117, 0117, 0117. Gawin natin 6 para mabilis mabenta. Kung wala kayong hive keychain, download lang kayo. Meron yan sa ito, parang plugins sa Google. So yun, nabenta agad. Minsan, pag di nabibenta agad, makita nyo dito sa my open orders. Punta tayo ng wallet. Ayun na, kita na natin. Meron tayong 4 hive. So, magkaiba tong hive tsaka swap hive. Kailangan muna natin siyang i-swap sa hive. Ang gagawin lang natin, withdraw. Click butang withdraw. Token to withdraw, hive, withdraw amount. Lalagay lang natin kung ilang yung balance natin. We will receive 4.060 hive. So, automatic na yan sa account nyo. Ito memo, wag na to. Message lang to. Kahit i-blank nyo lang to. Withdraw hive. Confirm. Kung may hive keychain kayo, hindi na kayo tatanungin ng mga password nyo or key. Ayun na, dumating. Medyo matagal nga lang, hintayin nyo lang. So, click nyo to. Buy credits. Type nyo lang kung magkano. Sa atin, 1.542 quest potion. Kasi meron tayong 1.70, diba? Crypto. Pay with hive. Buy. Ito. Kung may keychain ka, kung na-install mo na to, para hindi ka na pa-copy-paste ng password or mga keychain mo. Confirm mo lang. Ganun din naman dito sa Hive Signer. Tatanungin nga lang kayo ng password nyo. Paras lang yun. So, balik tayo. Yan, confirm nyo lang. Okay. Ayun na. Dumating na siya.
Ayan, pay with credits.